forehead. Baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way. You'll get by with a smile. You can't win at everything, but you can try. Kamusta, sexy love? Nandito na naman po ang inyong lingkod. It's Sash the Babe. At may vlog po tayo ngayon. Sana na-miss nyo ako kasi sobrang na-miss ko kayo. Alam nyo naman, itong vlog na to, gusto kong pag-usapan. Last vlog na ina po nila mama. Which is sobrang sarap sa pakiramdam kasi kahit papaano nakatulong ako. Mental health awareness, sobrang nakita ko lahat ng mga comments, lahat! Nakita ko na parang, hindi lang pala ako nakakaramdam nito. Ang dami pala nag-struggle. Sobrang swerte ko lang kasi may mga taong nasa paligid ko na alam kong mahal ako. Sabi ko sana lahat din ganun. Sa naramdaman ko ngayon, sana may mga tao ding nasa paligid nila para i-guide sila, samahan sila, makinig sa kanila. Gusto ko lang magkaroon ng short story about sa nangyari ko sa journey nangyari sa akin. 3 years. 3 taon. 19, 20, 21. Yes, 3 years. 3 taon ko itong pinagdaanan. Andun pa rin siya eh. Hindi naman siya nawawala. Pero alam ko sa sarili ko na nagiging mas better ako. Everyday. Totoo yung sinabi ni mama noong time na nag-attempt ako. 2019, December 2019, ang anxiety ko kasi dumarating yan every December, New Year, birthday ko, Valentine's. Yun yung mga pinaka nag-trigger sa akin. December 2019, nag-attempt ako na ayoko na talagang maulit. First and last. Akala ko talaga wala na talaga. Pero, nung meron pa ako, medyo naririnig pa ako nung ginawa ko na yun. Awa ko sa mama ko. Unang sigaw niya, Sash na! Sash na! Tapos yung iyak niya lang yung naririnig ko. Tapos na. Hindi ko na alam. Sa hospital na ako pagising ko. Tanga-tanga ko na parang kung ginawa, napaka-selfish ko. Tapos ngayon problema ko. Pero yung family ko, parang iiwanan ko silang ganun. Pero hindi ko kaya. Marami nagmamahal sa akin. Sobrang selfish ko kapag ginawa ko yun. Kaya sabi ko, hindi na maulit yun. Tututo na ako. 2020, nagkaroon tayo ng pandemic. Lalong lumala ECQ. Pero in denial ako. Ayoko talaga. I mean, hindi ko inaas sarili ko na may ganito ako. Hindi pwede. Wala akong anxiety, wala akong depression, wala akong kahit na ano. In denial ako. Bago mag-2021, December, dumating na naman. Yun yung time na parang di na ako makahinga. Hirap na huminga. Sabi ko, nararamdaman ko. Di na ako makahinga, naninigas na yung katawan ko. Umiiyak ako kasi nahihirapan ako. Hirapan ako, sobrang hirap. Gusto mo sabihin sa sarili mo na gusto ko maging okay. Araw-araw yun. Araw-araw akong umiiyak. May mga panahon na kagigising mo lang. Tapos, parang pagod ka agad. Parang wala ka naman ginagawa. Gising ka. Incomplete. Parang empty ka. Everyday. Nahanap mo kung anong kulang. Hirap eh. Kasi, yun yung nilalabanan ko sa araw-araw na pagising ko. Ganito pa rin. Wala pa rin pinagbago. Tinutulungan ko talaga yung sarili ko. Kasi alam ko sa sarili ko, ako lang din makakatulong sa sarili ko. Tapos, lalo na kapag gabi, hirap makatulog. Alam mo yung magtulog ka na nga lang. Ang dami pang iniisip. Hindi ka makatulog. Kailangan ko pang uminom ng mga gamot, pampatulog para makatulog ako. Kailangan ko mag-inhaler, oxygen,
para makatulog ako gabi-gabi. Ayoko na maramdaman. Ayoko na ulit maranasan. Nire-record ko yung sarili ko kasi ganito na yung araw-araw na routine ko. Ginagawa ko to para pag naging okay na ako, itignan ko na lang ulit para masabi, okay na talaga ako. May time na nang beses mong inaaway si God, inaaway ko siya. Lord, ano po bang ginawa ko? Ano po bang kasalanan ko? At ko nararamdaman? Sama-sama ako, nararamdaman ko. Parang sama ako naman. Pero sa'yo, sinusumbungan ko. Lahat ng galit ko. Lahat ng kabalisahan ko. Sa kanya ko lang. Pagising ko, dadasal agad ako. Bago ko matulog, magdadasal agad ako. Ito, lahat lang na experience ko ah. Kasi, ang tagal ko itong tinagon. May time na meron akong work. Alam ko sa sarili ko, wala ako sa sarili ko. Alam niyo yun? Aware ako na wala ako sa sarili ko, nasasabog ako, nasabaw ako. Alam ko yun. Pumunta pa rin ako ng work ko. Pero, parang blackout na ako. May time na bigla na lang akong hinimatay. Blackout talaga. Kasi hindi ko na alam nangyari. Tapos gumising ako. Tapos naririnig ko si mama. Pero hindi ko alam eh. Asan siya? Naririnig ko siya. Na... Bumalik ka na. Hindi ka naman ganyan eh. Masaya kang tao. Gusto kong tulungan yung sarili ko. Alam mo, gusto kong instant na maging magaling na ako. Kasi nahihirapan ako. Yung mga tao na sa paligid ko, nahihirapan din. Kaya sabi ko, kung wala kang masumbungan, wala kang maiyakan, iyak mo lahat kay God. Iyak mo lahat sa Diyos. Ibigay ka ng tiwala sa Kanya. Sa Kanya ka kumapit. Kasi... sa kanya lang din ako kumakapit ngayon. Hanggang ngayon, kumakapit pa din ako. Hindi mawawala yung pagkakapit ko na to. Yung time na in-upload ni mama yung vlog, ang dami kong nabasa. Tinatag nila yung mga parents nila na, Mama, please. Panoorin mo yung vlog. Hindi ko na kaya. Pinag-pray ko na sana mapanood nila yung mapanood ng parents na yun. Kasi ako, sabi ko kay mama, Mama, please. Yan ka lang kasi hindi ko na kaya. Hindi siya joke. Anxiety and depression is not a joke. Kailangan natin maging aware. Mahalin natin lahat ng mga tao na sa paligid natin. Kamustahin natin. Alam mo nyo, may time na parang nakaupo lang ako, nanonood. Ako kasi mahilig akong mag-ampun-ampun talaga ng mga bata. Ganyan, mahilig ako sa mga bata. Meron akong kasama dito si Kim, pangalan niya, 6 years old, bata. Tawag niya sa akin, Mami. May time na nakaupo lang ako. Nakaupo, yun sa nakaupo, nanonood. Bila niya ako nilapitan, sabi niya, Mami, okay ka lang? Ano mo, sobrang hirap sagutin na para sa maliit na bata. Tinanong ko rin sarili ko, okay na ba talaga? Okay, din, okay ba ako? Ang hirap, parang, sarili ko nga eh, hindi ko masagot. Kasmile lang, opo, okay lang ako. Tapos ngumiti din siya, sabi niya sa akin, I love you, Mami. Tapos niyakap niya ako. Alam mo yun, parang lahat ng tinig, parang nawala. Simple lang ganun, pero parang nawala lahat. Kahit parang dalian lang, nawala. Naramdaman ko na mahal ako. Pinagmamahal sa akin, pinag-care sa akin. Iyak ako na iyak nun, nailabas ko lahat. Pero syempre hindi niya alam, bata eh. Simpleng kamustahin lang. Simpleng I love you. Simpleng hug, malaking impact na yun sa amin. Lalo na sa mga katulad ko na pinagdadaanan to. Hindi ko alam kung gano'n ako strong. Sobrang strong ko. Sobrang dami kong pinagdadaanan. Para akong nakikipagdigmaan ng palihim. Ganon. It's okay to cry. It's okay not to be okay. Sometimes it's okay. Alam ko tayo mga pinagdadaanan to, may time na hindi talaga natin to makontrol. Walang pinipiling lugar, lagi tayong umiiyak. Alam mo, sobrang tatag natin, sobrang lakas natin, sobrang strong natin.
kumakapit ako sa mga tao na nagtitiwala sa akin, naniniwala sa akin, malaban din ako because of them. Etong nararamdaman namin to, hindi arte. Kasi hindi rin naman namin to ginusto. Gusto lang namin itong mawala. Alam niyo, bago ko gawin to, ilang beses ko pinag-isipan to. Kung gagawin ko pa ba? Ayoko nang alalahanan yung mga pinagdaanan ko, yung dilim na pinagdaanan ko. Ayoko nang balikan. Ayoko nang balikan lahat nun. Pero nung nakita ko lahat, na parang dami nangangailangan. Kailangan natin maging aware sa may mga pinagdadaanan. Kailangan natin mabukas lahat ng isip natin. Kasi isip, yung pinakamahirap kalaban. Ito yung pinakamahirap kalaban sa lahat. Hindi ko nakita yung sarili ko nagsasalita ako about mental health awareness. Pero nung naramdaman ko lahat to, sabi ko, pag to nalagpasan ko, lahat ng makakausap ko, gusto kong tulungan about sa mga naramdaman nila. Kasi alam ko kung gano'n siya kasakit, parang everyday brokenhearted. Hindi siya madali talaga. Kaya yeah, I'm sorry sa lahat ng mga pinagdaanan to. Sorry, pinagdadaanan natin to, pero alam ko may plan si God. Bakit natin pinagdadaanan to, kaya kapit lang. Okay, God. Kaya, ayan, kung makikita nyo, mapayat ako. Hindi ko to ginusto. Hindi ko ginusto to. Maraming nagbabody shame sa akin. Super todo diet daw ako. Super nagpapasexy daw ako. Pero hindi nila alam, hindi ko to ginusto. Pinipilit ko kumain ng madami. Hindi ko sila masisisi kasi hindi naman nila alam yung pinagdadaanan ko. Hindi ko sila masisisi bakit nila ako na-judge ng ganun. Kasi nga, eto nga, hindi ako nagda-diet, kain ako ng kain. Kasi concerned pa rin ako sa ano eh, naapektuhan pa rin ako siyempre sa mga sinasabi nila. Sobrang payat ko na binabody shame nila ako. Pero okay lang, naiintindihan ko kasi hindi niya naman din alam ko anong pinagdadaanan ko. Pero ngayon, alam ko sa sarili ko nagiging okay na ako. Kaya ako nakikita nyo, lagi ako nakangiti lang, parang wala lang. Kasi minsan, parang mas madali na lang umiti kaysa ipaliwanag kung ano talaga naramdaman ko kapag malungkot ako. Nakakahawa pa ako ng good vibes. Di lahat ng nakikita nating masaya-masaya talaga. Minsan sila pa yung may mas mabigat na dinadala. Gusto mo na lang maging masaya. Ano ba? Ano ba dapat mong gawin? Kaya ko lang sa lahat. Kamustahin nyo lahat. Anak nyo, magulang nyo, kapatid nyo, mga kaibigan nyo. Lahat kamustahin nyo. Walang pinipili to. Bata, matanda, mayaman, may kaya. Walang pinipili to. Social media influencer, artista, dadapuan ka nito. Pero isang data lang talaga natin, si God. Yun lang. Hindi ko akalain na dami palang dumadaan sa ganito ngayon. Mahalin niyo lahat ng mga tao nasa paligid niyo. Life is too short. Spread lang tayo ng good vibes. Tulungan natin yung mga kung sino may makakayahan tumulong emotionally. Happy ako kasi alam ko sa sarili ko na nababalik ako kung sino man ako. Babalik yung dating Sashna at bumabalik na siya. Sa lahat ng mga pinagdadaanan to, kaya natin to. Kaya natin to. Di man ngayon, pero magiging okay rin tayo. Umpisahan mo mag-open up sa mga taong kakilala mo. Alam mo, pag inumpisahan mo yan, parang magiging addiction mo na yan. Kasi ang sarap sa pakiramdam na may mga tao nakikinig sa'yo. Sobrang grateful ako kasi may napapasaya kaming katulad mo. Tsaka isipin mo palagi na marami nagmamahal sa'yo. Isa na ako doon. Mga katulad mong tao dapat minamahal. You
huwag kang panghihinaan ng loob. Isang araw, dalawang araw, isang buwan lang yan, o kaya taon, pero after nun, okay ka na ulit, masaya ka na ulit. Naranasan ko yan, pero tingnan mo naman ako ngayon, sobrang strong ko, di ba? Ayoko ma-disappoint sila kasi nag-give up ako, di ba? Ganun din sa'yo, sa friends mo, sa family mo. Pag nag-give up ka, ano next? Di ba? Tapos, kapag lumaban ka palalo, edi mas okay, di ba? Mas ma-excite ka kung ano mangyayari sa'yo. Kasi every pagising natin, lagi may surprises yan. Ang buhay full of surprises yan. Kaya dapat lagi tayo ma-excite, lagi masaya. Maraming way. Lagi kong sinasabi, gumawa ka ng way para maging masaya ka. Kasi choice mo yan eh. Ako dati, tinatanong ko sarili ko, ano bang purpose ko? Bakit pa ako nag-stay dito? Parang wala naman nakakaintindi sa akin, ganyan. Pero, habang tumatagal, parang nalalaman ko na. Kasi hindi naman agad minamadali yan. Hindi mo agad malalaman yan. Kaya kailangan natin mag-stay, kailangan natin magpakatatag para malaman talaga natin kung anong purpose natin, di ba? Kaya mo yan. Tsaka huwag makakalimutan mag-pray. Kapag nalulungkot ka, buksan mo lang yung message na to, yung video na to. Good night. Kaya diba lagi ko sinasabi, don't forget to smile, always just to be happy at good vibes lang. Sana nakatulong sa inyo yung video na to. At ito na yung last na pag-uusapan to. Kasi baka mag-trigger na naman siya, hindi ko na kaya. So at least, kasi gusto ko maging totoo sa inyo kung ano man lahat ng pinagdaanan ko. At gusto ko rin makatulong sa inyo. Kung wala ka na mapagsabihan, please, i-message mo ako. I-message mo ako, please. Ayun lang. Ulitin ko ba yung outro ko? Sana alisin natin lahat ng mga galit sa puso natin. Kasi baliwala lahat ng mga mabuting ginawa natin kung yung galit natin nandun pa din. Number one yun, alisin natin yung galit sa puso natin. Dito lang ako, dito lang kami. Marami pang nagmamahal sa'yo. Lift your head, baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way.